Torbo. Amen. Itigil mo yung trabaho mo, negosyo mo, lahat itigil mo. Dahil ang pamilya hindi pwedeng itigil. Hindi istorbo ang pamilya. Kaya don't do that. Itigil mo yung pinanunod mo, kahit importante pa yan. Itigil mo yung kliyente mo, kahit malaking client pa yan. It's not worth na nakuha mo yung malaking pera pero nasisira ang pamilya mo. Yung window opportunity na gusto nilang makipag-usap sa'yo, hindi laging dumadating yan. Kadalasan kung kailan gusto kanilang kausap, may ginagawa ka. At hindi mo mapitawan yung ginagawa mo. Kaya mula ngayon, sabihin mo sa katabi mo, pitawan mo na at makinig ka na before it's too late. Kung kailan gusto mo ng kausap, wala na sila at wala ka ng kausap. Tapos wala ka pang pambili. Oh, miserable buhay mo. Yung mga anak ko, minsan may mga pagtatalo kami, lalo yan si Bedwin. Pero pag nag-usap kami, tapos pinaliwanag ko, ang tagal na usapan. Ano yung meron kayong hindi disagreement? Isang oras, dalawang oras para lang maintindihan na ang lamok ay apat ang paa. Joke. Yung gano'ng kasimple, may mga bagay, may mga issue ng mga kabataan, lalaki, explain ko tagal. Pero pagkatapos, sasabihin naman niya, biglang tatahimik. Pag kumalma na, alam ko, naintindihan. Tapos salamat naman niya, thank you daddy, nag-usap tayo. Ano yun? Importante yun eh. Importante yung magbigay ka ng oras sa mga anak mo. Kaya nga, pag marami kang anak, 24 anak mo, huwag ka lang matulog. Tingin isang oras. A day! Kaya hindi advisable, maraming anak! Mag-family planning ka! Dalawa lang yan, hirap pa ako. Eh 24, naku, hindi ka na matutulog nun. Eh, tigda dalawang oras, patay ka! Ay, naku. Give time to listen. Magbigay ka ng oras para makinig sa anak mo. Dahil darating yung panahon, kung wala ka binigay na oras para makinig sa kanila, sila wala ding oras para makinig sa'yo pag matanda ka na. Tandaan niyan. Number two, give your full attention. Lagyan niyo ng R, nalaglag yung R. Give your full attention. Pag nakikipag-usap ka, hindi lang sa anak, lalo sa asawa o kahit kanino. Give your full attention when they are talking to you to make your child feel prioritized and valued so that he will be or she will be willing to open up. Stop what you're doing. Look at him in the eyes and focus on him. Eh, pastor, nagluluto ako eh. Nasusunog na eh. Patayin mo. Okay? May kausap ka. Si Pastor Peter Tanchi, yung author ng book, sabi niya sa mga tao niya, negosyante kasi ito eh, mayamang negosyante, sabi niya, pag tumawag misis ko, anak ko, kahit nasa gitna ako ng mahalagang meeting o transaksyon, ibigay niyo sa akin ang telepono, mas mahalaga sila kaysa dito sa meeting ko. Alam lahat na mas mahalaga ang asawa at anak, kaya pag nag-ring ang phone, sir, nandito, Mrs. John, sa telepono, sir, nandito yung anak mo. Magtatanong lang kung ilan ang paa ng malamok, no? Eh, tayo, ano tayo? Storbo ka, may kausap akong kliyente, sayang to! Nanonood ako ng basketball! Okay, deadlock, isang shoot na lang kung sino mananalo. Nagluluto ako, naglalaba ako, naglilinis ako, huwag kang magulo. Storbo ka, tandaan niya ito. Pag yung pamilya niya storbo, malaking ng problema niya. Sabi mo sa katabi mo, itigil mo ang ginagawa mo. Magkausap mo ang pamilya mo. Lalo anak ka. Maliwanag? Hindi, sige, salita ko lang. Nagkikwenta lang naman ako, nagdodrawing lang ako, nagsusulat lang ako, nanonood lang, sige usap, hindi. Patayin mo TV, walang gadgets, wala kang ginagawa, focus. Ito yung quality time. Yung quality time, bigay mo yung oras mo, kahit isang oras lang yan, wala kang gagawin kundi kayo lang.
Hindi yun. 2 hours na kayo nag-uusap, pero wala ka naiintindihan kasi may ginagawa kang iba. Nagagalit ka pa kasi hindi ka naman talaga interesado makipag-usap. Kasi mas interesado ka doon sa kinikita mo. Mas interesado ka sa pinanonood mo. Mas interesado ka sa ginagawa mo. Hindi ka interesado sa pamilya mo. Hindi mo man gustong gawin, pero yan ang ginagawa mo. Tingnan mo yung katabi mo. Sabi mo, diba? Diba? Kaya ngayon, ang pinakamalaga Diyos, pag si Lord nag-usap, nanonood ka ng TV, kahit championship, tigil mo, mag-pray ka. Gusto ko niya kausapin. Gusto ko kausapin ang asawa mo, tigil mo lahat. Gusto ko kausapin ang anak mo, tigil mo lahat. Okay? Okay ba? Amen. Look at him in the eyes and focus. Makinig ka talaga. Gaganahan yung asawa mo na makipag-usap sa iyo, hindi makikipag-usap sa ibang chicks. Ay, di, anak pala topic natin. Gaganahan yung anak mo na makipag-usap sa iyo, hindi sa barkada niya. Eh, yung action mo, wala kang interest eh. Tandaan niyo yan, importante pamilya. Give quality time. Let them speak before you speak. Hindi yung, para matapos na, nagsisimula pa lang, oh sige, ito na, oh, kailangan ko pera, oh, sige, kailangan ko sa... O kaya, may tatanong sa'yo, sasagutin mo agad na hindi mo pa nga naintindihan kung anong tinatanong. Para lang matapos na. Yung tatawagan mo, ano, ano naman kailangan mo, ano problema mo, oh sige, dila mo, sabi mo na agad. Anak sa magulang, magulang sa anak, parehas lang to. Gusto niyo maging masayang pamilya niyo? Open communication sa lahat ng parte. Makinig kayo bago kayo magsalita. Dahil ang nakikinig, matalino. Pero ang nagsasalita bago pa matapos ang sinasabi, mangmang. Popols, mokong, at kahihiyan ito. Proverbs 18:13, if one gives an answer before he hears, it is folly and shame. Sabi ng isang writer, the first duty of love is to listen. Kung ang spelling ng love is T-I-M-E, ang duty niya naman is makinig. Pag ikaw, mahal mo ang isang tao, pinakikinggan mo. Pero pag naiinis ka, ayaw mo makinig. Kung mahal mo, pamilya mo, pakinggan mo. Listen, don't lecture. Ay, naku, ang gagaling ng mga magulang dito. Kaya kung maghahanap ako ng preacher dito, madaling mamili. Yung mga magagaling mag-sermon, umaga pa lang, in open communication that does not build good relationship. Ang dahil kong kilala ng tao, yung mga anak nila ngayon, ang lalaki na sira buhay. Ano? Devotion, magsisermon. Kakain, magsisermon. Kaya ayaw nang sumabay sa pagkain. Family outdoor, devotion, sermon. Kaya ayaw na ng mga anak, ayaw na pati ng asawa pumunta rin. Yung house nagiging hell. Sabi dun sa book, don't use dinner time and family time to lecture your kids. Alam mo anak, ngayon kasi tayo makakapag-usap, yun nga eh. Huwag kayong ganun na tuwing kakain, tsaka magsisermon, magkukorek, tsaka devotion, mag-set aside ka ng time kung kailan siya may problema o kung kailan mo gusto kausapin, i-date mo, mag-usap kayo patungkol dun. Hindi yung during kainan, ang sabi pa ni Pastor Peter, huwag niyo impatsyohin lahat ng kasama niyo sa bahay dahil dagdag kayo ng dagdag, hindi makakain. Hindi natunawan o ayaw na lang kumain. This is familiar story na during kainan naghahagisan ng plato at kutsara. Tapos iiwanan yung ulam. Ang sarap pa naman. Kaya lang hindi masarap yung naririnig kay nanay o kay tatay. Alam niyo yan? Ako wala akong kilalang ganun. Kayo meron? May kilala kayo, wala? Meron. Hindi sila makakipo, nabulunan sila eh. Don't use dinner time. Sabi mo sa mga nanay nandiyan sa katabi at tatay, huwag mong gamitin ang lamesang kainan sa sermonan. Ang devotion, hindi sermonan time. It should be time of fun and sharing and interacting, kwentuhan, tawanan, biruan. At pag may nagbibiruan, walang below the belt at walang pikon. Huwag ka nang ipinang nila, kumakain tayo! Ano ngayon?
masarap kumain yung masaya. Diba? Sabi doon sa Book of Acts, they eat their food with gladness. Eh hindi, kumakain kayo, nakasimahan kayo, walang kibuhan mag-away tayo pag kumibo tayo rito. May mga hawak lang tayong tinidor at tutulis. Magbago na tayo. Amen. Amen. Learn to listen without reacting. Makinig ka muna, hindi yung nagsisimula pa lang sasabat ka na eh. Makinig ka muna. Dalawang tenga, isang bibig. Okay? Listen without reacting. Listening is a habit that needs to be developed intentionally. Yung pakikinig, bihira ang magaling makinig. Merong klaseng personality ng tao yung high S sa personality trait, no? Na sila lang yung gusto makinig. At yung high A naman gusto mo salita na salita. Pero, anumang personality mo, let's develop the listening ear. Bago ka magsalita, matalinong tao yung nakikinig. Okay? Matalinong tao yung nakikinig. Intentionally, sadyain natin gawin ito. Listen first to understand before speaking to be understood. Makinig ka para maintindihan mo kung ano talaga yung sinasabi. Kadalasan ganito, magsasalita ka palang biglang sisingit, may sagot na. Yung sagot mo ba tama sa tanong ko? Oo, hindi pa ako tapos. Hinuhulaan mo, mga babae, magagaling manghula eh. Tapos gusto rin nila yung mga lalaki manghula din kung ano lang. Hindi mo na ba sa isip ko? Hindi mo pa alam? Hindi! Matay tayo dyan. Pinag-aawayan ng mag-asawa yan eh. Basahin mo utak ko. Parang bolang kristal ko. Ano? Dahil dyan. Makinig. At pag kailangan magsalita, magsalita. At tapos makinig, then you speak. Para ikaw naman ay maintindihan. Let's talk. Listen more. Isang bibig, dalawang tenga. Okay? Yung iba, daming bibig. Apat bibig. Walang tenga. Ayaw makinig. Dakdak ng dakdak. Number four. Ask open-ended question. Pagkausap yung mga anak nyo, lalo yung mga nag-aaral na, huwag yung tatanayin, anak, kung sa school? Okay. Kung sa exam? Okay. Kumain ka ba? Oo. Nahirapan ka ba? Hindi. Lumilipad ba? Oo. Apat ang paa? Oo. Listen by asking open-ended questions to draw your children out and better understand them. Yung tanong na, kunyari, exam, tapos na exam niyo, oo, nahirapan ka ba? Ano yung mga questions sa exam? So, nagsasalita siya ngayon. Kumusta yung class mo? Di ba? Ano gusto mo sa isang babae? Ang gusto mo sa isang lalaki niyo? May class ka na ba? Opo. Maganda ba? Opo. Hindi, ano yung gustuhan mo? Ayan, yung ilabas niya, yung laman ng puso at isip niya. Okay? Doon na de-develop yung communication team. Oo, hindi, oo. Ayan. Ano yan? ATM machine? Withdraw? Yes. How much? Continue? Yes. Ang bihira. Yung anak natin para mga ATM machine na. Oo, hindi lang sagot. Yes or no? Questions not answerable by yes or no. You develop this, mga magulang, kahit yung maliliit. No? Anak, bakit inaway mo si ganito? Yun, mga ganun. Inaway mo ba? Opo. Sinampal mo? Opo. Pinapunutan mo? Opo. Kinurot mo? Opo. Bakit? Tanong niyo yun, bakit mo ginawa yun? So malalaman mo, bakit niya ginawa? Anong nasa isip niya at puso niya? So doon pa lang, nade-develop na yung communication niyo. Okay? Lalo na sa mga teenager. Remember, you want to know what your children are thinking and feeling. Ang gusto nating malaman, ano ba talaga iniisip mo? Ang hirap ito, yung mga anak natin na nakatulog na sa isang kwarto. Biglang tutulog. Ano, magsalita ka? Tulog sa kabila, no? Ay, nakakatakot yun. Let them speak. Okay? So, hindi pa uli lahat. Pwede pang maghabol. Kami naghahabol pa rin. Okay? Kailangan sila magsalita. Kailangan, ngayon pag nagsalita sila, kunyari, nakaganan. Mahal ko kasi siya. Ang bubububububu! Kung parang pala ko, di? Tigil yung luha, shut up na ulit. Huwag ganun.
Hindi ako mabubuhay nang wala siya. Wala buhay eh! Patay tayo. Ito yung mga ganun banat. So, makinig muna, wag mo nang sumagot. Kanyari, tatanungin mo, anak, bakit hindi ka mabubuhay? Ano ba nararamdaman mo? Eh kasi, kanya, di ba? Kapaliwanan. So doon, na nakukuha mo ngayon, ano yung laman ng isip niya, puso niya? Pag nakuha mo na, doon ka ngayon magpipray, Lord, ano bang isasagot ko dito? Okay? Kailangan yung wisdom galing kay Lord, hindi yung galing sa karanasan natin lang. Kasi pag tayo nang sumagot talaga, pwedeng... Kaya kadalasan, yung mga teenager, pag kinausap mo, tengang kawali, paano? Ayaw naman talaga nilang makinig sa'yo. Dahil yung sinasabi mo, hindi naman sakto sa pangangailangan nila. Correct? Yun na naman sinasasabi. Amen. Pag hindi sumasagot, galit. Clarify what your child is saying. Hindi mo ito magagawa. Pag hindi pa sila tapos, sumasagot ka na. Paraphrase or clarify what your child is saying to make sure you understand him and to acknowledge his emotion. Kahit kami nagkakaroon ng, hindi naman ganyan ang gusto ko sabihin eh. Hindi naman yan ang sinasabi ko. No? So, kailangan, ano ba talagang, anong point mo? Anong gusto ko sabihin? Ito ba yung gusto mo sabihin? Tama ba? Hindi, hindi ganyan. O sige, paliwanag muna. Kaya alam niyo, walang talaga isang oras, dalawang oras sa pagkikipag-usap sa anak. Na maayos. Ngayon, gusto nyo ng quickie-quickie, paglaki niyan, mga quickie-quickie din yan. Mga pandikit yan. Listen to how he, she feels. Let them express their feelings so that you can help them process why they are feeling that way. Let them be angry kung kailangan nilang magalit dahil may nakaaway sila sa school, may nangyayari sa magkapatid. Kaya mo lang, huwag mo pigiling magalit. Nalungkot, umiyak dahil mahal ko siya. Yung mga ganun, hayaan nila. Kasi kailangan nilang ilabas. Okay? Ang mahirap doon, yung hindi nilalabas na emotion, tapos nakukulong sa loob, sumasabog yun eh. Kaya minsan yung prolong, nagiging depression. Kasi ayaw ma-release. Kaya nasa decision din naman ng mga teenager, kung nirelease mo na ngayon, bukas meron pa din, ibang kwento na yan. Okay? Exemption to the rules na yan. If you don't acknowledge their emotion, they will think that you don't understand them and you don't care. Minsan, narinig mo yung sinabi nila, pero yung damdamin nila, hindi ka nag-sympathize, hindi ka nag-empathize, patays-patays ka lang. Yung, hindi mo talaga, anak, kaya mo yan. Okay lang yan, dumandin ako dyan, nasaktan din ako eh, akala ko ganyan din eh. Hindi mo ko naiintindihan kita, pero okay lang. Okay lang yung pakiramdam mo. Huwag ka lang lalagpas sa boundary. No? So, kailangan maintindihan natin yung emotion nila na nalulungkot sila, na nai-inlove sila. Huwag tayong kontrabida, no? Na nagagalit sila, hindi yung pag nai-inlove. Lagi lang, kaya nga, mga kabataan, parang tubig. Pigilan mo yung tubig, hahanap pa rin ang daan. Kaya gawin mo, gumawa ka na lang ng daan na tama. At doon mo sila padaanin. Okay? Hindi, naharangan ko ang inyong pagmamahalan. Eh, sabi nila, hahamakin ang lupa. Sunod ka lamang langit at lupa. Okay, bibigay ko yung ganito. Alam mo, hahanap ng paraan sila. So, lagyan natin ng, dito lang kayo ha, ganito lang. Okay lang yan, pero hanggang dyan lang. Hindi pwede. Tandaan nyo, sa lahat na nagsabing hindi pwede, pumwede pa rin. Kaya yung mga magulang na laging ganun yung batas, hindi pwede. Bigo. Listen to verbal and non-verbal cues. Kung yung anak mo, kinakausap mo, si cellphone lang, hindi naman nakainteresado. May mga signs na hindi siya interesado kausap ka. Ibig sabihin, hindi mo na na-develop yung open communication. May mga sign language. Hindi naman. Di ba? Yung mukha, yung kilos. Action speaks louder than words. Interrupt, don't react. Interrupt, don't react in anger. Kadalasan ng mga magulang talaga naman di sabog. No? Nagsisimula pa lang, sabi ko na huwag ka magpo-boyfriend. Sabi ko na bata ka pa. Sabi ko na ganyan. Yun, galit na agad. Mainit pa naman ang panahon, kaya mainit ang mga ulo. If you react in anger, next time they won't share with you their thoughts or feelings about what they have done. Pag umamin, may crush,
may maling nagawa sa school, o kung saan man, anumang sitwasyon ng buhay, pag nagkwento, makinig ka dahil kailangan niya ng tulong, kaya yan nakikwento. E pinagalitan mo na, o di huwag na, mahanap siya ng makakausap sa labas. Ganon din yung mga asawa, no? Pagod, umuwi. Tapos pinagalitan mo, o sige, maghahanap niya na ibang kausap. Bagamat mali yun, pero minsan, tayo yung nagdadrive away sa kanila. So interact with them and process what and why. Ano yung nangyari? Bakit nangyari? Bakit mo iniisip yan? Ba't ganyan ka mag-isip? Ba't iniisip mo na hindi ka mabubuhay pag wala siya? O bakit ganito ka mag-isip? Okay? They are thinking about something and come up with God-honoring perspective or solution. Dahil pag pinrasis mo, ba't ganito mag-isip yung alam ko? Bakit ganito siya magsalita? So, pasalitain mo pa ulit. Ah, okay. So, ngayon nagpipray ka, Lord, anong sasabihin ko dito? Pag nagka-counseling kami, ganyan eh. Ako, lagi ako nakikinig. Pag may nagsasalita, ina-observe ko. Tapos nag-iisip na ako, Lord, anong sasabihin ko dito? Nagpipray na ako, Lord, anong tamang counsel ibibigay ko? Ganon din sa mga anak. Habang nakikipag-usap ka, makinig ka sa kanya, at the same time, nakikinig ka kay Lord. Para tama yung communication. God-honoring perspective or solution. Be open with them. No topic should be off limit. Anything under the sun, kasama ang sex. Our children need to be able to talk to us anything including sexual concern without feeling embarrassed. Saan nagtatanong, saan pinag-uusapan ang sex? Sa bahay ba o sa barkada? Hello? Pinag-uusapan nyo sa bahay nyo? Barkada. Kaya pang mga barkada ang nagsabihan pang about sex, kalokohan. Diba? Supposed to be, ang sex education sa bahay ginagawa, yung anak na babae magtatanong sa nanay. Yung anak na lalaki magtatanong sa tatay. Hindi naman pwede yung anak na babae sa tatay nagtatanong, hindi naman pwede yun. Hello? At yung anak na lalaki sa nanay nagtatanong, unless patungkol sa girlfriend o sa babae. Pero pag personal niya, tatay sa anak na lalaki, babaeng anak sa nanay. Gets yun? So, kailangan walang topic na tabu. Wala, lahat ng topic sa bahay dapat pwedeng pag-usapan. Anything under the sun. Hindi yung, ay, masamang topic yan. Saan natin pag-usapan? Doon sa tambayan. Kaya napapahamak. So, be open with them. Ano mang topic? Yun na, yung natutulog ba ba tayo sa langit? Ganito yung ano, maraming mga kung anong topic na parang sa'yo hindi importante pero sa kanila importante. Share your stories that will relate to their situation. Eto, ako, kinikwento ko dati, ako loko-loko, adik ganyan. Lahat ng storya ng buhay ko, kinikwento ko para huwag niyong gayahin. Yung mga anak ko, huwag kong gayahin. Ngayon, pag sinabi mo, ah, ganun pala, dinaanan mo, dadaanan din namin to, eh, bobo ka. Ganun ka pala. Alam mo lang ang mali. Alam mo lang ang mali, gagayahin mo pa, bubos ka talaga. Kaya nga sinabi yung maling ginawa para hindi mo sundan. Hello? So share your stories. Ito yung mga kwento na nakaka-identify sila. Kunyari, may sitwasyon yung buhay nila. Ikikwento mo, alam, anak, dumadin ako sa ganyan eh. Ganyan din naramdaman ko nun. Yung akala ko mamamatay na ako dahil nagkahiwalay kami. Hindi naman pala. Di ba? Yung akala ko ganito, ganito, ganyan. Hindi, kasi dumaan din ako ngayon. Ngayon, hindi pa nila ina-observe lahat yun. Pero nagkakaroon at the back of their mind, sa cerebrum nila o cerebellum nila, may nasisave. No? Sa subconscious mind, may nasisave ng mga information na yun ang nagko-control ng kanilang decision in life. Whether they like it or not, nataniman. Okay? So, help them learn principles from your mistake and good choices in life. So, dalawang ikwento mo. Pero nung ginawa ko to, maganda yung ginawa ko, tama decision ko, ito nangyari. So, ngayon, ang dami nila information. Yun na nga eh. Maraming tao ngayon, sugod ng sugod kasi God is so good. Bibiling bahay, pupunta dito, gagawin to. Walang tanong-tanong sa nakakaalam. Alam nyo, experience is better, no? It's a good teacher. Okay? Experience the best teacher. Magtanong kayo doon sa may mga karanasan. Hindi yung, hindi, kaya ko to. Supply. Huwag kayong magmagaling. Dahil mayroong magagaling sa inyo, magtanong kayo sa kanila.
Bilang magulang, supposed na big tayo mas magaling sa mga anak natin. Kaya mga anak, makinig kayo sa mga magulang nyo. Okay? May mga pinagdaanan niyang magaganda at pangit. So, yung pangit nilang dinaanan, huwag niyong gayahin. Get the lesson. Yung maganda nilang dinaanan, gayahin niyo, sundan niyo. Makinig kayo sa kanila. Amen ba, mga anak? Amen. Kalimta naman eh. So, share stories, mga magulang. Let them learn principles from your mistakes. Anak, magkamali ako sa decision ko to. Huwag mo na akong gayahin dito. Anak, ito yung tama, gawin mo. Pamuli. Ask them for their prayer concern. Ask them for their prayer concern and tell them to pray for you also. Pag sinabi mo, kasi yung mga yan, hindi naman nag-open eh. Pag yan, nag-open na sila sa'yo, nagkwentuhan na kayo, tapos pati yung concern nila, yung mga takot, lungkot, alalahanin, nagsabi na ipag-pray kayo, ipag-pray sila ng ganito. Ibig sabihin, nag-open. Ngayon, kung gusto mo, ikaw muna ang mag-open, anak, pag-pray mo ako, kailangan ko to. Okay, pag-pray nyo ako, pag-pray nyo kami. So, pag ikaw nagbigay ng prayer request sa kanila ng concern mo, sila ngayon, in return, magbibigay din ng concern nila sa'yo. So, yung communication ngayon, both sides, nag-open parehas. And then, communication in the family will become open and strong if all have open communication with God, our Father. So, may communication na vertical and horizontal. Kausap mo yung anak mo, habang nakikipag-usap ka sa anak mo, in your mind, in your heart, nakikipag-usap ka kay Lord, anong sasabihin mo sa kanya? Tapos kung ikaw nagpipray kay Lord, alam mo kung paano kausapin si Lord, alam mo din kung paano kausapin yung mga anak mo at pamilya mo. Walang tagumpay na nakipag-usap sa tao kung hindi mo nang tagumpay na nakipag-usap sa Diyos. Ang tagumpay na pakikipag-usap sa tao ay kailangan mo nang magtagumpay ka sa pakikipag-usap sa Diyos. Pag wala kang panahon makipag-usap sa Diyos, kahit may panahon ka pang makipag-usap sa tao, bigo. Ang success, ang sikreto ng success, makipag-usap ka muna sa Diyos. Amen? That is prayer. So this night, nakopya niyo ba? You buy the book para may kopya kayo. So now, how often is your communication with your children? Meron pa kayong sapat na pakikipag-usap talaga sa mga anak niyo. Care group leader, nakakausap niyo ba yung care group members niyo? Hindi ba, nag-open pa sila sa'yo? O sa ibang care group sila nagkikwento, hindi sa'yo. Imbis na magkwento sa magulang, sa mga tita nagkikwento. Ano ang hadlang? What hinders your children from opening up to you? Anong hadlang? Dahil ba hindi ka marunong makinig? Dahil ba magsisimula pa lang sermona na galit ka na agad? Anong gagawin mo para magbago? Anong gagawin mo? So ito po yung discussion nyo sa mga care group nyo mamaya. Kaya kung wala pa kayong care group, sumali na kayo para masama kayo sa mga discussion. Tayo. Yes,